Hi guys, it's me Riz and welcome back to my channel. So for today's video, may bago na naman tayong video at yung video na yon ay walang iba kundi ang accessories haul. So mag-haul tayo guys ng mga accessories. So gusto ko lang siyang i-share sa inyo, and if you're interested, yung mga items na to guys ay nasa description box kung gusto nyo. So ito, binili ko to siya guys sa Shopee. Ayan. So binili ko to siya sa Shopee at nakuha ko na siya nung Saturday. So ngayon gusto ko lang ipakita sa inyo guys kung ano yung mga nilalaman nito. Ayan, kasi accessories nga siya, 'di ba? So halo na siya guys kung ano man tong mga accessories na to. Bali, inopen ko na siya para naman hindi na tayo mahirapan magbukas. Itatry natin to, ipapakita ko sa inyo guys yung beauty nito, at gusto ko din siyang i-share sa lahat ng mga girls dahil nga ano tayo, hindi tayo makalabas lagi, or ako hindi ako makalabas lagi. So binili ko to kasi nag-sale sila. So before talaga na-add to cart ko na siya, and then nagulat ako nung grabe talaga, meron tag 25 NT, meron tag 45 or 49 NT na lang siya. So sabi ko, pwede ko siyang bilhin ngayon. So dumating na siya, and 423 NT dollar lahat ng binayaran ko. Pero with shipping fee na yun siya. So bali na sa 300 something lang yung lahat ng accessories na to. So madami siya guys. Hindi ko alam kung ilang items to, pero madami talaga siya. Ito siya guys. So ayan. Huwag na natin patagalin pa. So without further ado, let's get into the video. So guys, so unahin na natin tong eto, kasi hindi ako nag-headband dito, or wala pa akong headband na binili dito guys. Bali ganito yung design niya, ayan. Tapos soft lang siya, ayan. Ingatan mo lang, baka alam mo yon, masira siya kasi hindi natin alam kung ano yung nandito sa loob. Oh my gosh. Ayan, so pretty naman siya guys. Ayan, kung interested kayo, so, ayan. Maganda naman siya. So, mas okay pag nakaganito talaga siya. Naka-flat yung buhok. Para ma-emphasize yung ating headband. Next na ating bubuksan yun yung, eto guys, ayan. Hair clip. So, ito siya guys, ayan. May pa ganyan siyang details ng hair clip. So, gold and silver. Next na ipapakita natin, hair clip ulit, ayan. So, ginamit ko na to sa nung Sunday na kami, ATV car kami, yun. Ginamit ko na to siya, ayan siya. Ganito yung beauty niya. May pa-pearl din siya guys, ayan. So, mayroon siyang tatlo, ayan yung dalawa. Next na hair clip again guys, ito siya. So, hindi ko pa siya na-try guys. And I like it kasi, ano siya, parang may pagka-shell yung kanyang details ng hair clip. So, maganda siya guys. At gustong-gusto ko yung ganitong style na parang classy na, alam mo yun. Dahil mahilig ako guys, ilagay dito yung mga ganito sa hair ko. So, bumili ako ng ganito sa, tagal ko dito sa Taiwan guys. Ngayon lang ako nag-collect ng mga ganito. So, deserve ko naman yun, diba? So, ito, meron siyang tatlong details. Ayan. So, maganda siya. Sa malawian, maganda siya. Ayan. So, ganito yung hair clip niya. Ganyan. So, maganda siya guys. I like it. Ganon din dito. Ayan. Yay! Next na ating bubuksan. Sa mga hair clips muna tayo guys ha. Kasi meron din sa mga earrings and anything. Meron ditong resibo kung ano at ilan lahat ng binili ko. 14, 16, 17 items guys. Tapos na tayo sa hair clips. So, pupunta na tayo sa necklace guys. Eto, meron akong dalawang necklace dito eh. Maganda na ako sa necklace nila guys. So, bubuksan natin to. Ito yung mukha niya. Ay, hindi mo nyo makikita. So, ito yung necklace na yon. At buksan lang natin ito. So, ganito siya. Looks like that. Ayan. Ilayo natin. Ayan. Looks like that, guys. So, yung kulay is gold.
Gold siya. Pero Korean, ano to siya guys? Accessories. So, yun. Hindi po siya Chinese. So, this is made in Korea. Ayan ang mga accessories. And then, ganyan yung kanyang details sa necklace. Ayan. Next na ating necklace ay ito siya. Ayan. So, made in Korea din siya guys. So, ganito yung details niya. Ayan. Ganyan yung details ng necklace na yon. Ayan. Maganda siya. Diba? So, pang ano lang siya guys. Pang fashion ng mga necklace. So, yun. Okay. Next na ating bubuksan ay earrings guys. Eto. Unahin na natin ito. From Shantaw. Ayan. So, ganyan yung pa-details ng earrings. Ayan. Okay. And then, yung iba dito may made in, ano din siya. May nabasa ako kanina dito. Anyway. So, ganyan yung details. Ayan. Yung sa likod niya ganyan, guys. Yung kanyang palak. So, we'll try and we'll see. At saka, depende sa ating outfit. Diba? So, next na ating ipapakita ay ito. Ayan. So, designed by Korea is 925. Chang, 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 chang. May mga pangalan na hindi ko na mabasa. So, ganyan siya. Ayan. Yan ito, yung kanyang pa-details. Ayan. Na letter H. Hindi ko alam kung bakit pinili ko yung H. Pero maganda kasi siya sa picture. Maganda din naman siya sa personal, guys. At yung kulay niya is gold. Ayan. Tapos yung sa likod niya, ganyan yung lock. Ayan. So, yeah. Very cute. Very cute lahat, guys, na napili natin. So, next na ating bubuksan ay ito siya. Ayan. So, may pagka butterfly siya. So, ito, meron siyang isang lock, guys, na parang rubber lang siya. Ganyan. Yung iba, wala. So, ito, meron din siyang lock, guys. Ayan. Depende if ever mawala. So, this is from Beside the Air. Popular jewelry. Oo, popular talaga tong jewelry na to. Itong pa-butterfly na to. Ayan. Ayan siya. And then, looks like that. So, meron siyang pa-details na butterfly talaga siya, guys. Tingnan nyo. Yan. So, maganda. I like it. Super cute. The last one ay, ito guys. Ayan. Ito yung gustong-gusto ko din bilhin kasi pink. Ayan. Tingnan nyo naman, may pink tayo dyan. So, sabi niya dito, love life, love yourself. Ayan. So, you'll see yung beauty niya talaga. Ayan siya. So, ganyan yung beauty niya. Ayan. Tapos, ano siya guys? Ito yung sa likod niya. Ayan. Ayan na siya. I like it. We'll try. We'll see. And then, next natin guys ay aircraft. So, unahin natin tong S95, silver 95, Senhao jewelry. Ayan. So, ganyan siya. So, this is left side or right side? Parang dito siya. Right side. Ayan. Ganyan siya, guys. Yung kanyang beauty. Wait lang. Ayan. Okay. So, ganyan pa beauty niya. Na parang siya, snowflakes. Pero parang siya, parang wings ng dragon. Ganon. Next na ating bubuksan. Ito siya. From My Honey. Ayan. Parang mas iba to sa lahat, guys. Naiiba siya sa lahat. Siya lang yung may ganito sa lahat talaga. Hindi ko alam kung bakit. Yan. So, this is the ear cuff. Ayan. Ganyan yung details niya, guys. So, ganito siya. Paano ba to? Hindi ko tuloy alam. Paano ba to? Ah, okay.
So, gets ko na. So, pag sinuot mo, makaganito yung ear mo, ganyan. Tapos, ipapasok mo siya, yung lock niya, na ganito. Ayan. Dito. So, ganyan siya, guys. So, I like it. Ay, ganda. O, diba? So, yung mga ganito. Next, na ating papakita ay ang, so, meron tayong 4. Ayan. So, next na ating ipapakita ay ito pala, meron pa din pala siyang ano, guys. Meron pa siyang earrings. Meron siyang dalawang pa-rubber dyan sa loob. Ayan, o. And then, ito, ayan. Favorite ko talaga to din. So, lahat naman favorite ko, pero nagandahan din ako dito, kaya kinuha ko siya. Ganyan siya, from Fashion Accessories. Ayan. So, maganda siya kasi kulay gold. Ayan. Pinuha ko yung mga gold na naman kasi mahilig ako sa silver. So, maganda siya, guys. And then, ito sa likod niya. Ayan. Okay. Next, na ear cuff. Ito, nagandahan din ako dito dahil ito siya. Ayan. Ano siya, pair talaga siya, guys. Unlike sa iba na pag one pair lang, ganon. And then, ganito yung details. From GR or Junior. Ayan. So, fashion is designed by Korea. Ayan. Maganda siya, diba? Ayan. Okay. So, can't wait na gamitin to. So, ganyan yung ano niya, guys. So, kunin natin. Kung hindi ka mahilig sa ear cuff, ayan, may paganyan siya, oh, na details. Okay. Itatapik mo yan dyan dito. Wait lang ha. Itatapik mo yan siya dito. Yan, ganyan. Yung ano niya is snowflakes na design. Snowflakes. Yeah. So, next. Ito, butterfly ulit siya, guys. Kasi wala kasing star. So, meron din siyang may pa rubber din siya na ayan, oh, yung dalawa. Ayan. So, ganito yung style niya, guys. Yan. Wala kasing star. So, butterfly yung meron silang ganyan. At saka kahit naman sa iba, ganyan. Walang star. So, butterfly. So, this is from Hiji. So, ganyan yung details, guys. Ayan. Gold. Butterfly gold. Then, the last one, eto. Ayan. So, this is one of my favorite as well. Then, isa lang siya, guys. Isa lang talaga siya. So, I think this is for the right side. Ayan. Ganyan yung details, guys. Tingnan nyo. Ang ganda. Yan. From High as well. Same sila. So, leaves yung kanyang details ng ear cuff. Ayan siya. Okay. So, yun. So, yun lahat ng ating ear cuff, guys. Earrings and anything. Oy, meron pa palang isa. Okay. This is the beauty. Ayan. So, dalawahan siya, guys. Here. Okay. Ganito siya. Ganito yung details niya, guys. Oo. Ayan. Wait lang, ha. Ayan, ito siya, guys. Ayan. Hindi ko siya maintindihan, pero ito try natin siyang suotin. Ayan. Yung, ano to, ear cuff na to. Ayan. Okay. So, ganyan siya. May pa-snowflakes din siya, guys. Yung kanyang details. Ayan. Yung dito, guys, ito, ikakabit siya sa taas ng ear mo. Ganyan. Ikakabit siya para gumanyan yung style niya. Okay? So, kung hindi ka sanay sa mga ganitong earrings like ear cuff, ano ka talaga. Parang masasabi mo, saan kaya ito? Ganito, ganyan. So, yun, guys, ang ating haul sa mga accessories from Shopee. So, it's very affordable talaga siya, guys. Murang-mura talaga siya. So, ililive ko lang sa baba yung store and yung items or yung links nila para diretso na kayo tingin. So, that's it, guys. I hope you guys enjoyed watching for my video.
And I hope nagustuhan nyo tong video na to. At kung nagustuhan nyo tong video na to, please give me a thumbs up. Please subscribe to my YouTube channel and comment down below guys kung saan yung mga nagustuhan nyo. So that's it guys. See you on my next vlog. Bye! Stay safe and God bless you all. So that's it guys. Stay safe and God bless you all. Bye! Mwah.